Halalabs! Kamusta kayong lahat? Welcome back to another vlog. It's already 8:12 na ng umaga. Alam nyo ba, naging busy ako dito sa kusina ang aga-aga. Nagluto kasi ako ng puto. So sabi ko, gawa nga ako ng puto para sa snack ni Nicole and then mamaya merienda ko. So ayan, napagluto ako ng puto ng sobrang aga. And naglaga din ako ng apat na itlog para kay Papa Deb yung dalawa, para sa akin yung dalawa. And ito din yung baon ni Papa Deb para sa kanyang lunch. So meron akong avocado, cherry tomatoes, and mozzarella cheese. And lalagyan natin siya nitong balsamic glaze. It's a really good combination. If ever na gusto nyo gawin to, lagyan nyo nito. Sobrang sarap. Ang ginagawa ko kasi is kukuha ako ng bread. Lalagyan ko siya ng butter, and then lalagyan ko siya ng mozzarella cheese, and then cherry tomatoes, and lalagyan ko siya nito. Sobrang sarap, besh, as in. And gustong-gusto din ni Papa Deb to. So, yung baon ni Nicole is nasa oven ngayon. Ayan, luto na yan. Patayin ko na yung So, chicken strip yung kanyang baon. Kasi yan yung gusto niya today. And gusto niya din ng cucumber. Kaya gagawa ako ng cucumber para sa kanya. And lemon para kay Nicole. So, prepare ko lang lahat ng to. Kasi ito nakaset ng 15 minutes na dapat i-steam yung ating puto. So, maaga-aga pa naman. Naalis sila Papa Deb ng mga around 8:45, something like that. So, 8:11. So, tapusin ko lang to. And meron pa akong natira dito na i-steam mamaya. Ito yung puto mixture natin. Sobrang dali lang nitong ingredients na to. And it's my favorite ingredients. So, gumawa na ako nito before sa ating vlog. So, if ever na natry nyo siya, let me know at the comment section. And I know you will love the ingredients as well that I made before. Sobrang sarap lang. Okay. So, ayusin ko lang yung ating kitchen. Ready to go to work, my love? Hell yeah! How's your sleep? Oh, one of the best sleeps I've ever had in my entire life. Okay, this is your baon. Ooh! Have a good day at work today. It's gonna be a great day. Please don't forget your thing. My paper? Yeah. Hi, Nicole. Hi. Did she say Have a good Nicole? Day. Okay. Why did she name you Hi, Nicole? Nagmamadali si Papa Deb, kaya hindi na hihintay ni Nicole yung puto, so mamaya na lang daw. So that's okay. I'll save you some, Nicole. if I don't get addicted with it. Okay, love you. Love you too. Can you do me a favor actually one day? What? With the batter that you got, it's supposed to be done with pancake batter, but you can do it with puto batter maybe. But probably pancake batter. So what you do is you drop little tiny little pieces into the frying pan, like little tiny pancakes, right? And then it cooks these little tiny baby pancakes, and then we can eat it just like cereal. You pour syrup over it, and yum yum. Oh my God! You missed on that trend. There's a trend. On TikTok, didn't you? Yeah, TikTok. That was like long ago. Yeah, well, you know what? I'm old. Okay, have a good day. I can't because I can't open the door. Oh my God. Okay, I got it. See ya. Okay, bye. See ya. Love you. Bye-bye. Time check, mga kalalabs. It's already 10 AM. Sobrang bilis ng oras. Katatapos ko lang nag-workout. So, maliligo na rin ako. Ipapakita ko lang saglit sa inyo itong puto natin. Ilalagay ko siya sa container. So, mamaya kakainin ni Papa Deb at Nicole ito. Kumain lang ako ng isa kasi alam niyo naman na meron tayong pa-diet na ganap. So kahapon napa-unli-rice ako dahil nga sobrang sarap nung ating kinain kahapon, yung dininding tapos yung isda. So sobrang na-enjoy ko siya. Sobrang nasarapan ako kaya yun. Pero today is the day that we will do a proper diet. So yung diet ko hindi yung yung gugutumin mo yung sarili mo, hindi naman. So may breakfast tayo na protein, meron siyang carb, and then meron siyang vitamin. So, yun yung mga diet na ginagawa ko. And of course, workout. Kasi importante yan. Hindi pwedeng nag-workout ka tapos hindi ka magda-diet, hindi naman pwedeng nagda-diet ka nga pero wala ka na ma-activities na ginagawa. So parang kailangang mag-balance yung ating journey for weight loss. So sabi ni Papa Deb sa akin, sabi niya, please don't make it too super skinny kasi naging skinny ako before. Nasa 45 kilos ako before. So sobrang payat daw, mukha daw akong, alam niyo yun, bata, yung parang sobrang bata dahil nga sa sobrang payat. Sabi niya, make it like 47, 46 47 to 48 kasi nga nasa 52 kilos ako ngayon. So, kailangan ko lang magbawas ng konti. Alam niyo yun. So, yun yung mga pag-goal natin. And siya nga pala, before pala ako maligo, ipapakita ko sa inyo yung DIY para sa kilikili kasi nabanggit ko siya nung time na nag-share ako sa inyo kung ano yung nilalagay ko sa mukha ko, yung dinagdag ko yung green tea with cinnamon. May nagtatanong sa inyo, ano ba yung cinnamon? So, tayo lang ha, parang naubusan na ako ng aking cinnamon. Ayan. So, cinnamon powder siya. Ito yung madalas yung makita sa, kunwari, gagawa kayo ng ano ba yung pwedeng gawin? French toast. So, nilalagay ito kasi pampabango to dun sa French toast. Mabango to talaga as in. Ang sarap niya amoy. So, naubusan na rin ako ng cinnamon. Kaya, bibili ako ng isang pakete ng cinnamon natin. Kasi yung ginawa kong green tea, naubusan ako. So, I need to make that for sure. So, ayun nga, nabanggit ko yung do-it-yourself na kilikili routine na ginagawa ko. So, kailangan nyo pong maging matyaga, maghintay, matuto kayong maghintay sa resulta ng inyong kilikili kasi hindi naman ito overnight. Puputi ka agad yung kilikili nyo, besh. So, ako kasi, ginagawa ko siya like 3 times a week. So, sometimes Monday, Wednesday, Friday. So, sometimes nakakalimutan ko siya but most of the time, pag naalala ko, gagawa talaga ako niyan. So, ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients natin on how to make your DIY kilikili goals, yung maputi. Hindi naman maputing masyado yung kilikili ko. So, kung kumakain kayo, excuse me po, besh. Ipapakita ko lang yung aking kilikili ngayon. So, before, sobrang dark ng kilikili ko as in, napansin ko siya nung time na yun nga, syempre sa mga deodorant na ginagamit natin and the way I clean my underarm. So, medyo naapektuhan siya. So, ngayon, pumuti siya, naglighten siya ng konti. Konti lang naman. So, hindi to 100% na maputi, ah. Huwag kayong mag-expect na sobrang puting-puti, no? So, ito na yung kilikili ko ngayon. Kasi before, sobrang dark nito, besh. Like, as in, sobrang dark niya. Pero ngayon, as you can see, may konting spot-spot na lang dyan. So, we need to focus on the dark spot ngayon. So, kailangan ko siyang gawin all the time. Hindi naman all the time. Yung parang every other day. So, ayun na nga. So, ang kailangan natin dito na ingredients is lemon, of course. We need lemon. We need salt. Ayan. Meron tayong salt na paganap. Ito. And then, kailangan din natin dito ng paprika. Hindi paprika. Sorry. Ang pangalan nito, turmeric. So, this is the look of the turmeric powder. Ayan. So, ayan. Turmeric. Turmeric siya, besh. Ayan. So, turmeric powder. And then, we need shampoo. Any kind of shampoo na meron kayo. Basta shampoo, ha. Hindi conditioner. Shampoo po. So, yan yung mga ingredients natin. So, 4 items yung kailangan natin for this. And, imimix ko lang siya. Ipapakita ko lang saglit sa inyo, ha, kung paano natin siya gawin. Kunin ko lang yung shampoo sa aming bathroom. And then, I'll be back. Okay, ito na yung ating mga ingredients na gagamitin para sa ating kilikili goals. Ayan. So, kailangan natin ng ½ teaspoon iodized salt. Ilagay natin dito sa bowl na meron ako. And ½ teaspoon ng turmeric powder. Ayan siya. And then ½ teaspoon ng shampoo. So, Head and Shoulder ang meron ako. So, ito yung gagamitin natin. Ayan. So, imimix lang natin to hanggang maging, ano siya, paste. Alam niyo yun? Huwag yung, ano ha, matubig. Kailangan paste siya, yung thick pa ng konti. So, as you can see, ito yung itsura niya. So, gagamitin ko to sa aking kilikili before tayo maligo. And siya nga pala, maglilib ng stain yung turmeric sa inyong kilikili. So, make sure 5 minutes lang and then maligo kayo right away para hindi siya magmantsa sa inyong kilikili. Mag-set kayo ng timer ha, mga kalalabs. Para alam nyo na 5 minutes is over. Stop na yung ating ano, And if you want to use baking soda, it's better kasi yun nga, hindi siya mag-stain kung ayaw nyo mag-stain yung turmeric sa inyong ano, kilikili. And if ever na wala kayong turmeric powder, baking soda is good as well. So maglalagay ako ng konting lemon, konti lang. Ayan, konti lang. And gagamitin natin tong lemon na to scrub our kilikili later. Okay na siya. Ayan. Perfect na yan. Pwedeng-pwede na to sa ating kilikili. And you can use this sa inyong siko. Okay? So, ayan. Perfect. So, punta na tayo sa bathroom. And ilagay na natin siya sa ating kilikili. Irarab na natin siya sa ating kilikilits. Okay? Madali lang. Perfect. Tapos na ako naligo, mga kalalabs. Alam nyo ba, mayroong ano, construction dito sa building namin. Kaya, pag may narinig kayong ingay, pasensya na po. Normal po yan dito kasi nakatira tayo sa building. Kaya, mayroong mga namumukpok, mayroong nagdi-drill, mga ganyan. So, yun. Siya nga pala, pupunta ako sa H Mart kasi bibili ako ng ingredients para sa ating Samgyeopsal mukbang para mamayang gabi. So, nakausap ko na si Papa Rib. Let's do a mukbang tonight, sabi niya. Yes, okay. No problem. So, kailangan ko kasi siyang tanungin kung nasa mood ba siya or alam niyo yun. Kasi, ang vlog, pag wala ka sa mood, hindi mo ito magagawa ng tama. Hindi mo siya alam mo yun, maipepresent ng bonggang-bongga. So, mapapansin din naman ng mga nanonood yan. Kayong mga nanonood, mapapansin nyo na parang off yung vlog, parang malungkot ka today, parang ganun, diba? Siyempre, alam niyo yung tipong, kahit hindi nyo kami nakikita sa vlog, nafe-feel nyo na rin kung ano yung nafe-feel namin, diba? And comment kayo kung totoo yung sinasabi ko. Kasi may mga nanonood sa inyo sa akin na, oh, Mami Faye, parang malungkot ka nung nakaraan. Bakit? Ano nangyari? Parang ganun. So, parang kahit nakikita nyo lang kami sa camera, you feel na merong, ano, merong something, diba? So, ayun. So, ayun na nga. H Mart time today. And hindi pa ako nakapag-edit ng vlog. I think after kong mag-grocery sa H Mart and then uwi ako and then mag-edit tayo ng vlog. Siya nga pala, pag na try nyo yung ating DIY para sa kilikili, please let me know kung nag-work ba siya sa inyo. Kasi talaga sa akin nag-work siya. So hindi pa yan 100% na puting-puti yung kilikili ko. Pero I am very grateful na nag-brighten talaga siya ng konti. Hindi pa naman siya 100% na maputi. Meron pa rin siyang mga, ano, yung imperfection sa kilikili ko. Pero, since nung ginawa ko tong DIY para sa kilikili ko, nagkaroon naman siya ng improvement. Nag-lighten naman siya. So, yun yung pinaka-importante. Hindi na siya yung sobrang itim. Kasi sobrang itim-itim niya talaga before. And then, marami nag-comment sa inyo na, try this one, you should try that one. So, tinry ko naman yung mga yun, pero hindi siya nag-work sa akin. So, ito yung nagtagal ako talaga na do it yourself na para sa kilikili na pagpampaputi. Ito yung nagtagal and talagang as in, besh bongga. After like ng 3 uses ko sa aking kilikili, nagkaroon naman siya improvement. So, the best naman siya para sa akin. Hindi ko alam kung mag-work sa inyo ha. Basta kung ano yung sinishare ko sa inyo, nag-work sa akin. So, iba-iba tayo ng skin type, iba-iba tayo ng kilikili type, or face type, parang ganun. So, ayun. Gusto ko lang i-share yung mga things na nag-work sa akin. Malay nyo, mag-work din sa inyo, diba? So, totoo na may himala po, no? May himala ang kilikili. Kasi nag-brighten up siya. Shine! Shine! Parang ganun, diba? Parang nag-iba yung weather. Anyway, alis na ako. Nandito na ako sa bahay, mga kalalabs. Alam nyo, nakalimutan kong nag-vlog sa H Mart. Naalala ko na lang siya nung lumabas ako sa H Mart. Nung nakabili na ako ng mga dapat kong ihanda mamaya para sa Samgyeopsal. And hinahanap ko yung shopping bag ko. Kaso nga lang, dinala pala ni Papa Dave sa office niya. So ito ngayon, meron na naman tayong plastic dito. So, magkuha lang tayo saglit. Pakita ko sa inyo yung mga nabili ko. So, bumili ako ng lettuce, of course, kasi ito yung importante sa ating samgyeopsal mamaya. Onion, green onions. And bumili din ako ng aming drinks na ramune. Paborito ito ni Nicole. So, 3 yung flavor na binili ko. Meron tayong grapes, and then meron tayong orange, and then meron tayong regular. And bumili ako ng mushroom. at jalapeno. Kasi maganda to para sa ating grill mamaya. Alam ko na ako lang yung kakain nito, pero marami yung jalapeno natin, oh. That's okay kasi mahilig naman ako sa maanghang. Next will be, ano pa ba yung nabili natin? Ay, nakabili pala ako nito, oh. Brewed kombucha. Alam naman natin na ang kombucha is very healthy. So, itry ko siya inumin. So, yung flavor nito is Island Mango. So, meron siyang passion fruit, ginger, and green tea. So, this is good. So, meron siyang 80 calories. So, sa isang bote, 80 calories siya. And sugar is 15 grams. Ito, 16 grams. Hindi lang sila magkakalayo, no? Inumin ko yan. And kimchi, of course, para sa side dish natin. Matagal na akong hindi nakakain ng kimchi. So, this is good. And ito yung meat na binili ko. Isang ano lang, isang pack lang ng meat yung binili ko kasi last time, sobrang dami. So, this time, for sure, tamang-tama to. So, ang gagawin ko dito mamaya is slicein ko na siya before natin siya i-grill para hindi mahirapan si Nicole at si Papa Deb na mag-cut-cut ng kanilang meat mamaya. So, prepare ko yan. And I got a watermelon. So, ito ay $3.74. Ganito siya kalaki. Sana matamis siya. Alam nyo ba, sa summer, yung ating watermelon, sobrang dadami yan and then matamis siya. Sobrang sarap pag ano, sa summer. So, i-put away ko lang to and ipakita ko sa inyo kung paano ko gawin yung ating samgyeopsal sauce. Kasi nagawa ko siya before, pero hindi ko siya naipakita sa inyo kung paano ko siya ginawa. Nakita nyo na lang siya bigla dun sa ating samgyeopsal. And, mayroon pala akong ano, dumating na parcel. Dumating na yung order ko galing sa Shein. Sobrang bilis lang ng ano, ng pangalan nito, yung Shein mag-deliver. Hindi ko in-expect na darating yan ngayon. Akala ko, next week pa kasi nakalagay doon sa kanilang ano, tracking is March 18 pa daw dapat dumating. Ano pa lang ngayon? March ano na, anong date ba ngayon? March, ano bang date? Kalimutan ko kung anong date ngayon. Basta, it's Tuesday today. Alam na this. Okay. Hugasan ko yung aking kamay. And then, put away natin itong mga napamili ko. And then, mag-unboxing tayo ng ano, ng ating binili sa Shein. Okay. Mag-unboxing na tayo. Sobrang excited ako dito. Like as in. Sana kompleto to, no? Kompleto kaya itong ano, pinadala nila sa akin. Kasi sobrang bilis dumating. Ay! Oh my God! Excited na ako. Ang ganda talaga ng packaging ng Shein. Nakakaano siya? Nakakabilib. And siya nga pala, dream ko din magkaroon ng ano, ng clothing, alam mo yun, keme-keme. Yung parang online shopping lang siya. Pero kailangan kasing pag-aralang mabuti yung mga ganito. Kasi ang ganda ng ano eh. Ang ganda mag-business ng ganito. So, at saka, mura pa, diba? Mura pa pa. Tayo lang, kunin ko yung cellphone ko. At check natin kung magkano itong mga nabili ko para malaman nyo kung magkano yung price. Kasi sobrang mura lang. Gandang negosyo to, besh. Maganda rin yung quality niya. Kasi last time na bumili ako, maganda naman yung quality. Kaya umulit ako. So, I'm hoping na this time, maging, alam niyo yun, perfect siya. Okay, let me check our ordered here. So, mayroong $9, may $10, may $16, may $20, and $13. So, yun yung mga nabili natin. So, pinakamura na yung $9, no? So, let's open this one. Open natin to. Let's see. Oh, this is the blouse that I got. Oh, I like this one. Okay naman siya. Itim na naman yung binili ko. Pero meron naman siyang ano, pa-design dito, oh. Cute! Cute ng ano, ng style ng t-shirt na to. So, hindi halatang t-shirt lang siya talaga, na regular t-shirt lang. Meron kasi siyang paganito, yung pamanggas niya. Pero, mukha siyang weird. Pero, mukha siyang weird, no? Pero, it's okay. I like it. Gusto ko siya. It's nice. It's pretty and good quality. Ito na naman tayo sa t-shirt, ha? Kasi, ako talaga yung gusto kong t-shirt, yung hindi mainit sa katawan. So, this one is okay. It's good. So, this is, magkano to? $13. $13 tong t-shirt na to. The next will be, marami akong biniling t-shirt dito ha, baka ano, magtaka kayo. T-shirt na naman. Okay, this is a t-shirt ulit. Ayan yung tsura niya. Ayan, ang cute nito kasi, mga kalalabs, di ba maliit ako? So, gusto ko kasi sa t-shirt maluwang, pero more on like parang pwede mo siyang isuot ng casual. Jeans, leggings, mga ganun, di ba? So, this is size extra small. Extra small? Nabubulol na naman tayo, no? Extra small siya, pero parang ang laki, besh. Pero this is good. Lalo na pag naka-short ka o kaya jeans. Good quality siya. I like it. Ay, I love the quality. Nice. O, diba? Hindi lang halata na mahilig talaga ako sa t-shirt. But anyway, ganyan yung manggas niya. Hindi kagaya nito na mahaba. Ano to? Maliit siya. Cute ito. Uy, excited na akong itry yan. So, this is, how much is this? $10. $10 to. Maganda yung quality. I like it. I like it. Okay, next. Okay. Ito naman ay blouse. So, ito, blouse na may pagka-t-shirt. Ayan. Nice naman siya. Maganda yung dito niya. Dito, maganda. Yung sa may puti. It's really cute. I like it. Tapos, beige shape pa yung kanyang ano, yung kanyang dito o sa may liig. And ito naman, medyo manipis siya, pero okay lang yan kasi, alam niyo naman, sa ano lang naman, shoulder, so it's okay. Or sa braso, so that's okay, diba? Cute na rin to, I like it. Ano siya, makapal yung tela niya. Makapal dito. So this is $16. O, diba? Grabe, mura lang siya. Mura lang talaga. Okay. So, meron tayong isang sexy dito, no? Eto, ayan. Bumili ako nito kasi, kung natatandaan niyo yung binili ko sa, pangalan nito, Sarah na, ano, skirt, yung palda. Kailangan ko ng pair niya. So, eto, binili ko siya pero I'm worried about this kasi medyo parang, besh, ang sexy mo naman. Anong size ka ba? Size small naman to. Sana hindi yung lumabas yung dito ko, no? Wala, parang labas siya, besh. Pero that's okay. Kasi nga, diba, yung ating kilikili nag-i-improve. So, kailangan na rin nating maging, alam nyo, improve natin yung ating mga sinusuot. Magpaka-sexy once in a lifetime. Once in a lifetime talaga, no? Okay, next naman is dress. Ayan, may dress tayo. Ba't ba binili ko pink? Pink dress. Ay, excited ako dito. Hala, ano to? Malaki? Ay, my goodness! Ganito yung itsura niya. Lagay ko sa picture yung mga itsura ng ano ha, mga in-order ko. So, hindi ko suot ha, suot nung mga model nila dito sa ano, sa dito sa Shein. So, it's cute siya. Meron siyang patali dito sa likod. Oh my God, I like this one. I like the color. It's pretty. Sana kasya sa akin. Kasi kung hindi siya kasha, best, paano na? Size 4. Small naman yung in-order ko. Sana magkasya ka. Kasi maganda siya. I like it. Ang cute. Alam nyo? Susot ko to sa ano ko, sa ating ano, pamukbang. Ayan. Pero labhan ko muna siya. So, madali lang naman to ilaba. Ilalaba ko na sila lahat para masuot na natin siya. Okay, that's so nice. I like this dress. And next is, parang mali yung order natin. Anong kulay to, besh? Dalawa yung na-order ko na ano. Bakit ganun? Mali yung pinadala sa akin. Ah, hindi pala. Iba pala yung kulay. Kasi dahil nagustuhan ko to, yung way ng kanyang, ano, alam niyo yun, yung t-shirt. Kasi pwede mo siyang talagang panglakad sa summer eh, diba? So, na-order ako ng ibang kulay. Pero parang the same din lang naman. Besh, tingnan nyo. Oh, pero ano, lighter pala tong isa. Parang may pagka-purple na may pagka-pink tong isang to. Parang same ng, ah, hindi naman same. Ayan, o diba? Nicey, nicey. Okay, yun yung mga nabili ko. So, nasa, ano to, mura lang talaga siya. Ito pala, $20 and then yung iba, $10. Oh, wow, diba? Meron na tayong damit ulit. Yay! So nice. Beautiful, beautiful. I like it. So, ayan yung mga nakuha ko sa Shein. Next time ulit, bibili ulit ako. Pero hindi ko pa alam kung ano. Kasi maganda yung quality ng Shein. Pag naswertihan mo hindi ko naman sinasabi na lahat is maganda yung quality. But, I know that they have maybe downside na quality. Pero, for some reason, I'm getting a really good quality t-shirt and mga ano. So, alam ko talaga, itong t-shirt na to magiging more on, nasa blouse side siya, pero t-shirt. Mukha siyang weird, pero that's okay, diba? Okay. Yun na yung mga nabili natin. Thank you, Shein, sa pag-deliver nitong mga to ng sobrang bilis. In-order ko siya 1 week. One week lang. Tapos dumating siya. Akala ko nga March, sa ano pa, next week pa darating. Pero 1 week lang andito na sa amin. Ang bilis. Ganon kabilis si Shein. Ayan. Thanks, Shein. Okay. That's good. Ngayon naman is lalabhan ko to. Ipuput away. Tatapon ko tong mga to. And then, gawa tayo ng sauce para sa ating samgyeopsal mamaya. Gawa na tayo ng ating samgyeopsal sauce, mga kalalabs, or paste, kung anong tawag dyan. So, ito yung mga ingredients. Meron tayong sesame seeds na tinoasted ko. Meron tayong soybean paste. Meron tayong spicy samjang. Hindi ko alam kung napopronounce ko yan properly. Meron tayong green onions. Meron tayong sesame oil and then garlic. So, paghahalo-haluin ko lang to. So, ilagay na natin tong ating garlic dito sa ating green onions. Lagay natin yung sesame oil. Lagay tayo ng ating, ito yung soybean. So, exact measurement will be at the screen. Kung gusto nyo lang gawin to or gusto nyo malaman kung ilan yung nilalagay kong soybean paste and then yung ating spicy samjang. Okay, lagay ko lang to. Ayan. Ito yung sikreto sa ating pasamyupsal, yung kanyang sauce, diba? Kasi kung walang sauce, besh, paano na? Paano sasarap yung samyupsal natin? Ayan, lalagyan natin itong ating sauce. So, lalagyan natin ng 2 tablespoon. Ayan. Alam nyo ba, maganda mag-stock nito kasi hindi siya nag-expire right away. Like bongga, hindi siya nag-expire right away. Ayan, and then we will add a sugar. So, tansya-tansya na lang tayo, besh, no? Kayo na ang bahala dyan. Kung wala kayong ganito, then magtansya-tansya na lang kayo. Okay, that's perfect. And lagay natin yung ating sesame seeds. So, yung kalahati nito gagawin ko sa, ihalo ko to sa ating green onion salad. Kasi kailangan din naman natin yan. And ito na yung ating pasos. Perfect. Ganun lang kadali. Smell good. Okay, ready na yung ating sauce. Ang gagawin ko na lang is ipe-prepare ko yung aming mga needs para sa ating mukbang, yung samgyeopsal mukbang natin. Ayan, perfect. Ang bango, grabe. Nagutom ako bigla. Okay, tabi ko lang to and then gawa tayo ng ano, mga needs namin para sa ating samgyeopsal. Ready na ang aming dinner pang samgyeopsal. So, ito na yung meat. Inislice ko siya ng maliliit this time. Before hindi, yung ano lang, half. Kaya ngayon, iniba ko siya. Inislice ko siya ng maliliit para mas madali nilang kainin. Kimchi, ito yung sauce natin. Ito yung green onion salad. And meron tayong mushroom, onions, jalapeno, and garlic of course. And yung ating lettuce ando doon. So, iset up lang namin yung table. Ready na yung ating paglulutuan ng ating meat tsaka mga gulay. So, kuha lang kami ng mga baso, plato para ready na. Alam nyo ba, wala kaming ano, chopstick. So, tinidor na lang, it's okay. Naitapon ko kasi yung mga chopstick namin dito na luma. Hindi pa ako nakakabili ng bago. So, we are going to use spoon and fork. Tinidor, diba? Okay lang naman. Okay, set up lang namin to. Sandali. Tapos na kaming nagmukbang, mga kalalab. Sobrang sarap ng aming samgyeopsal. What do you think about that dinner, my love? It was probably the best Korean food I've ever had in my life. It's really good, right? Mm. Yummy. Did you enjoy the... I never want to try any... I never... Oops. Always rinse the plate. Yeah. For those who asked if I ever get in trouble, it's for not rinsing. But yes, I enjoyed it a lot. It was amazing. Yeah. Tingnan nyo tong lamesa namin, oh. Taran! We need to clean. Okay, Nicole, help us to clean here. So, lilinisin lang ni Papa, diba, ni Nicole tong lamesa. I will just gonna finish this. Okay. Kasi sayang siya eh. I feel sad because that is the leftover and then, you know, I can eat it all. Yeah. Okay, help mo si Papa Be, ah, na magtanggal ng mga ano dito, ha? Okay. I think mag-end na rin ako ng vlog, mga kalalabs. So, before tayo mag-end ng vlog, mag-shoutout ako. Okay, let's do a shoutout. Sobrang sarap talaga ng samgyeopsal. Nakatipid tayo sa samgyeopsal sa bahay kasi 'di ba sa ano sa restaurant mahal siya. Okay, shout out po kay Lala, Mama, Sweet Dreams, Adina Rifarel, Frank Saria, Nerna Escrabino, PN KTG, Riba Montano, Rosalina Padilla, Karen Elas, Mayumi Carbon, Laila Alinas, James Cruz, Jane Bagsik, and then Marietta Palmero, Sue Salvador, and Mitch Salas, Marie Salas, and Angelina Ledesma. So, yun na po yung pa-shoutout natin today. I hope you enjoyed this video. If you do, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe, and of course, i-ring niyo yung bell icon para ma-notify po kayo sa tuwing mag-upload kami ng panibagong video. I'll see you on my next vlog, mga kalalabs. God bless us all. Take care, everyone. Bye!